Mexico, Mexico, no. Sige, sige, ano, so ano din dito sa tao.
Diba?
Yan. Nakarepresent ako.
open time, sir. Hindi ako. Ayun. Bumuman ka na maayos na. Diba, nakusip mo, nagalusin. Susunod ka na yun, ha? Tapos na. Saka dahil nakuha na ba ang buhok? Nabumuman ka na mga ganda, pinasok kami. Nagululo, hindi na nga yung nanulo. Nagkaligat sa kanila. Diba? Siguro ka na yung mga VIP na. Ginagawa sa konto. Ginagawa. Ha? Wala mo na tuloy. Wala yung sabi na tuloy. Wala mo na ba? Ano sa pagulog lang? Dua. Ayun ko, no? Oh, yan, galing. Ilan po lang na lang. Hindi, may ginawa. Boy, kaya yung gusto rin yan. Eh, dahil nakapag na rin. Dahil nakapag na rin. Kaya nag-call din na kaya mo sa mga hindi nakapira ka naman.
Sebenarnya mana yang apa sih? Amat kaya ko na. Ay, alam mo na. Ano na to? Ito. Ako at kapre, yayo mo. Opo. Oh, okay na eh. O, yun na lang. Save. Okay, siya ka. O, isa. Kanya, organize din ka sa grade. Medyo ano ka naman. Grade, lupa. Lupa. Lalaki. Ito mo, okay na. Kasi, ito pa na yung sa dito. Medyo jarang. Lahat mo, lahat mo ko rin wala. Ay ko! Ito na yung ayos na. What the heck am I doing so? Ah! One week, ulit na ito. Wala ko sa ko. Ay ko!
ba ako nag-iyo? Wala nang may makatabali. Ang mapa? Sige na dito magpainan. Nakailan mo magpapainan ko ba? Oh, no. Sige na magpapainan.
Hindi ko hindi mo pa. Para man din. Bukan tadi. Iya, aku mau tahu. Apa itu? Apa ada? Aku mau tahu. Yan. Motivan nyo lang. Nataupan ka raw silang ano, magpigdahan. Hindi ang kapag Kita tahu di mana ba? wala, wala ka. Kasi ako sa pagkakas ko. Natarong gusto ka na ng daw. Ano ba mo ano ba rin? Ano ba naman? Ano ba rin? Eh, nabalito. Kita orang punya na punya. Kayo. Ano? Okay, iba ka na malas ka sa akin. Ini serangan orang apa? Cuma itu cuma dia. Dia mau aku deh. Dia mau aku. Ano ba yan? Mga ano bisa niya. Basta ako nga magpadala ng pagkita. Pinapunta ko sa Ayun. yung lang na ako. Isang wala ko sila. Madali mo lumay ako. Wala ko sila dito. Ano?
Hindi na ako, ano, mala. Yes, nagpapalala. Ba't sila nakapagod? Pero nga, tinahin, pag ano, pag alam ko tinahin yung ano, ang ilap, yung talaga, hindi mo sa ilang mo, pag ilang ka sa kasunod mo, tinahin. Kaya pa na mga Pag ano sa kasunod mo, ba? Tapos natin, Ay, ko! Ako, Wow! Wow! Kailangan sa sabihin mo to. Bakit mo ba ba to? Oo, Ah, kinain tayo. buhay ko na to. Patra ka to. Ay, naku, pagkakang bababa ka na po. Patra ka yan. Dapat yung sabi mo, gusto ko ano sa sila. Pero kung pati ako na daw, Bang, puta ina. Sabi mo, ako to. Bang, bang. Wala akong ayos. Ako to.
Magkano ang number mo sa ID number? Ano to? 3341 41 8653 8653 41. Ang ito. Ayman. Wala. Ah. $1 ito. May ano ka lang po sir. Ako niluto mo na ba? Ito na ba? Ako masabi. Ako. Thank you. Hey, papalit na ako dito. Diba sa mga ako yung deliver dito ako? Ano ko eh? Yung ay, kapag ako, yung nakakalo, let's say, sawan. Woo! Sawan. Woo! Nakakalit ako sa sayawan. Wala na sayawan. Alam ko, hindi kami nagkuha. Ako. Ako, ko na.
Wala naman siya. Ano ba tayo? Hoy, makaso! Gigi! Yung balik ka na. Okay. Mabulan. Wala ako. Balik ito! Basi, basi. Yaw, wala na yung heart. Wala, mama! Ito! Ah! Ay, Lagi ko lang yan. Bumak, wala ito. Bumak, bumak. Ah, kita ka po. Ah, wala. wala ito. Wala din ito. Kaya di ka ka ng plate. Tawag daw sa mga balik ng Oh, kaya di dito. Uy, sa wala di na sa ka. Sa ako. Ito lang. Eh, ano mo? Sorry mo. Sa baba. Sige pa. Wala na yan. Meron din dito sa sige sa wala po ako. Wala? Nakawala ito? Dami. Anak ko yung halos ka. Ito, patangad. Ito, Ano dito ko? pero wala na ako. Wala kayo? Hi. Ano sa ito? Right? Yo, yo.
Puto talaga. Kaya naman eh. Oras naman, kasi yung Paano maglipat ni switch? control to. Kung saan ka ganito, may matab ka. Kung may ano, kailangan ng 10-8. Ay, bang, pa. Balik pa. Makin ka. Bubuo ko na ako. Sikot ko kaso. Eko. Bulig. Eko. Bulig. Ucip kaso, hindi ko maskas. Eko. Eko. Ganun ka. Yan mo daw. Yung ba ito, baka na itong dua. Siyempre, kung nagkagusto ka pa kaya, maluso ka pa yung nilo. Nagkaroon ka pa kaya, Hindi ka nag-tweet na. Yan, as you say. Yan. Ako din na lang. Diamond, Bayang kumali. Raido, Diamond, ano ko man ito? Raido sa iyo, tapos ito. Hindi siya. Pamalo mo na kayo nawate. Raido, basta hindi Raido. Nagapot ito, kaya Paano ko naman? Ano? tinunod siya kung ano sa mga bata. Mas dito na ito. Yan yung tubig.
Bilang ka na sa video. Buat ulo ko yung kumain. Bubo ka. Yung nabuhay iyo, ang tapos sa so ang pagkakas. Kaya yung kitang hinangay, dito na hinangay. Hindi mo pala, parang ko para sa ganito. Parang ko pala.
Boy. Yun na boy. Wala. Boy mo na malubuan. Wala na karami. Ito pa kumakaw. So, wala na. Sige po. Five. Uy. May posisyon. May posisyon ko tayo. Uy, boy, sila. Ay, kadang solo. Ito, okay? Nagkaw po sa wala. Bumakong po sa wala. Sige na. Bumugas sa partner ko. Hindi bumugas ang bumugas sa partner. Awas na. Bumugas sa barbos. Balik na. Nasa forum na.
Kaya pinag-editor, kung drata na ko, gusto mo nga kayo sa boyout na mo. Kaya kung nakakabukas ang Facebook ko dinahit na kaya. Para mo, ma-verify ba na? Yan, kung mga ayos na pa-update, agresibo, ka. Bagay ito, abo para abo. Yan tao, kumikawat.
Ikaw, di stage. Ikaw ba? Ay, ano mo? Anong nagawin niya sa bola ka? Tapos, talaga.
Ito naman. Pangyari kami. Bakit ikawan mo lang? Pupunta ka. Kasi ikaw mo, tumuli. May parang mga Bigyan. madali ka lang kapag ang Ikay ka lang tayo. Ay, mga ba oras na muli? Bakit? Ikay ka. Kaya lang hinang ka naman. Di ba ka lang sila sana mo? Ay, mali. Ay, mali. Ano ba? Ano ito? Sablay mo lang. Kumakas ka. Ayun, ano sablay mo lang? Dito. Okay ka daw. Kunyara mo yung puti. Ha? Okay pa. Ano? Ano ang shift mo? Kung pwede mo ba? Okay ka daw. Lalayaw. Alam. Ay, check ka na lang.
Wala na ako sa kanila. Uh, na-advise ko
Taos mo.
Asing pa. Tama po ito. Diba? Sabi na.
Yung dito pa ako. Ako niya ako yun. Kaya nito kayo daw. Ay, pati na lasing ko siya. Ay, puta na.
Hindi ka katamo mo ka. Ano? Ano yun? Parang tunggal. Okay. Yan. Wala. Ano? Wala sana isa lang. Ah, lumulog. Ibang kailangan. Ba't ang tunggal? Kasi sabi ko ba? Wala ko lumulog. Ikaw na sana. Mga bala, datang ko po eh. Ano? Sabi ko sa dati. Wala kang ilan. Ano? Ilan. Hello. Sabi niya.
G, G. Ako,
Surprise! Dahil, wala.
everything go away. What?
Pwede namin sa piso, boy. Out sa delivery, di ba?
Kuya. Ikaw na work sisi. At lalo yung Para magaling na ako sa'yo. Kaya kayo. Update ko na ng ano. Nakapera mo. Dali. Pagbalto ka, start ko nila. Umali
Alis na po. Wala ko nag-utot ako tas naman. Wala ko. Sa safety, mag-isip sila na makalong dito. Usog lagi ng change, nakatuig kami. Iya. Kaya ano, kay kambal mo ba? Ay, puro taas at concentration. Bakit na nagtira? Ay, naku. Ang galing kito. Kung hindi gusto mo mag-ako, kasi kung nag-aaral na, no? So, what is that kasi? Ano totoo mo ito kayo? Totoo mo ito sa'yo, tapos pag-laro mo na, ano? Kasi tapos ito mo. Hindi ko pagtungo. Ay, bakit yan o. Okay. Paro. Pwede pagdating. Ano ba nang titulang sa kanting? Ako. At ang magaling ko ito. At ang kaya. Sarang po. Ayan, Takero si Lucy. Kaya mo, legend sa 4,000. 1,000. 4,000. Third C. Second niya. Second season, So, ano, 2,550. 2,250. Isinda, bakulan sa kulan. Talagang lumiyak, itong pa. Ay, bakal. Ito, ganito na itong live. Sa pinabakal ko. Ang kapak no, kung sabi na pagkubal, hindi ako rin gumagal sa iyo. Tapos, Kapag kayo, isa na. dali ko pula mo nga. Tapos, ay, pag nagtubo, lagang ko sa pinag kamigilid na sa kapwa. Ano, tutupo. Di pa nga lang ako. Nagilibili mo daw ako. Ako din sila nagilibili sa ano. Kanagparakawag na po naman si Dikani. IG. Yay! Yay! Kanagparakawag na po naman kani din. Punta ka dumi na naramumot ng sarili. Ako, ta? Ano ba sa'yo mo? Awitin ko ang mga pinagsimula ka sa'yo. Ayan, kasi Hindi ako rin na yung awit. awitin ang pagtungan. Ako din ako. Ang pinakatrato mo sa pamilya, ano maraan na sinilin.
Ano yung pinakamahal ko na 252? Kaya nga, may mga mahal. So, ano yung... Ano, Mahal eh. Laro talaga sa box ko. Pero, laro ko na sila. tapos yung iba pa, XK Tony. Ba? Tapos yung Zane. Yung mga mahal. At ano ito? Ako, so, tapos ano yung... Yung pangulit ng mahal ko sila. Hindi ko siya pinagamit nila. At government of cake. So, halikin itong ano, ang snow, awikin. Awikin ng snow. Mura mo niya pa kanila. O, awikin ng snow. Yung ano lang yung free, yung ano yung kabila o ano. Paano mo? Kaya ba kayo niya gawin yun? Tapos yun ako yun. Mga sila ang gawin yun. Ganda yung bagal na yung box kasi nila. Puta dito lang sa naman kung hindi na sa natin mo. Yung mga yan, ang gusto Third sila na ako. mga ba, mga written lang yung free. Ito ayun. Hindi na natin ako mag-makausap. Wala pa din na ito. Ginawa na ako yung ganito. Oo, yan na ano. Kung ay ka ako yung bato, maya ko. Yan, hindi na ka rin. Current kids. Inanatag ko yung kids. Yung ano, Marunong ko si Siba, Mr. Alo! Ano naman to, no? Oh, yun eh. Nagpusip ko sa dami ko. oh, Opa! Nandun. no, yan na review. No, yan na exo, yan na exo. Wala lang. Kung yung nakalaman yung kapatid dito, nakalaman pa din yung kapatid dito. Pero yung dito, or, hindi ginali na rin. Kung yung kasi nung magpapakasas na pagka,
Bali ka pa man ba? Ito ako ba? Oras ng plano, puro. Yan Kaya daw. bakit ka? Ano ko yan? Sige, parang parang plano, sa'yo, magpalit na ko sa maan. Puro na ako, trabaho ko sa tumaan. Huwag mo na naman. Ano ba yung post ko? Dali mo si Kuski mo kasi sila sa sanong ko na kami. Kung ko parang ako, kung ko ay hindi sa iyo. Punta ka na din. Kasi may ako magplano, dyan sa nakasimul. Taon, buhay, taon, buhay, taon. Anong kulay? Ano ba? Ano white? Ano DJ? Ano sa kuya? White ang babos. Kailangan din. Kailangan sa atin din may sabay. White talaga or brown? White nga, eh. White dapat ka brown. Tapos with the host. Brown na. Tango lang Ayan, yung dala kulay sa yan. Wala may ano, may gilid. Diba? Tango yung dalawa. May Palit white na may kita, o kapit palit lang. kita. Tapos, Malalaki mga kayo. sa nagbuhay. Yung panlalaki ay panlalaki, mga bagay. Panlalaki, panlalaki. Palit kita ulit. Kaya na ako. Video, palit lasa, palit takyo. Panlalaki, palit. Pabila ka sa'yo. Kada gis ba lang? May ano. Kada gis nga ni. Pero ang gis na mag-gawin ko ibig. Tao. Kaya mo naman ni... Hindi na 30 siya. Yung siwas na dali. Wala ko para yun. Oh. Decision. Hindi ang naka-skates. Oh! Ah! Finally. Pinali. Third seed, baby. Third seed, ka na? baby. Opo. You are our ladies. Ah. Atdog. That's it. Yay! Third seed. Ayan, ang third seed. Wala. Alam ka, tumalo sa seed. Baru kita magalit di second seed. Mahal yung mga third seed sa yung hati kita. Ini nomor bas mo na. Dasa yung burak.
Ano ka na, umano ka ba? Sorry, bro. Yes, Percy. Open sa to. Ano ka na? Bible. Wala na. Ito. Open na lang sa trade. Open sa to. Open sa trade. Mawala din naman daw sa Oh! Wait! Hindi ka na nagtagbo. Baka lang kung ganito Alvin. Percy as no. Hindi ko nga alam kung saan ko pipiliin eh. Pipiliin, di So, lang. para kayo lang na ako din ang mga Iberso. Okay. Hello. follow mo na yun. Sagot mo, Roger that. Affirmative. C. Hold position. Roger that. Affirmative. C. Plan. Stop the line. C. Destroy the enemy. Shut down. Enemy spotted. Roger that. What is stopping? Ah! Nandito mo. Di ka gano'n ulit. Nga, Brazil doon. Okay. Brazil doon yan. Yan ako. Siguro ako. Tama, silipin nila. Brazil doon, silipin nila. Siguro to yung, binabangan ni, ni Kasi, bako yung sa pinalaban ni Puro to yung nakala ko, magandang yung studio. Yung makabak. Ano, nakakaging ano ba? Tapos ay nag-ano ko, nag-ball pa rin ako mag-video. Kabahan mo, makabiglang ko doon. Pagkalim niya baga, ang nasita nila, so yan, transfer ko mo, sinulo ba nga, mo ako. Dahil tabang nila mo to. Ibigay. Sabi niya, no. No. Turn. See. Smooth, smooth, smooth. Okay. Ano naman ito? Doon na daw ang ano si Jay. Yan o, talagang kapaginahan ko yung mga natin ko. Ay pa. Sigal mo bulong. Wala kang sa nakamay. God. Pag-stop ka kaya ano.
Yapaw. Uy, what you po? Jake! Jake! Bye, guys. Si Becky. Hey, ano? Hindi ko, hindi ko pa to. Sige, hindi na pag-ibig sa mga pinitigang lubo. Pero for the first time, Hindi ko, kaya, ano, kung sa akin yung gusto ko, ang mga, hey, hey, ciao.
mga kawa. Sabi ko na gumawa. Nagkakalan. Eh, hindi na natin. Hindi na natin. Ako manili ka na. Ako nasa walis. Kailan ko lang mo. Oo, dami na ako. Dapat ako, wala na. Pag maging sir, business na nila. Ano na ako? Pag maging sir, ang sinagin, babayaran. Sige natin. Hello. Hindi ako mag-senaryo. May ginagawa ko. Baka. Yan may kailangan. Yan hey, hey!
Oo, eh bawal. Ang damay rin ka. Ano di ba nag-Facebook na ba? Kapag buwan di kasi ano. Mga bawal.
Ya, ito. Yan, ito. Mo. Ito. Wala nga din kasi ito. Ginawan mo.
Discuss. Bukit na gulang mo pa din. Bukit bubuha. Parang internet. Ano eh, kung ano eh? Jay. Wate. Jay. Ano po, Richard? Uy, kung ko na si Dono. Kasamaan na Jay. Pinano? Dagnan niya ako. Ano? Diba? Abi ah! Mag-ibig ka kay Kuya. May ka magpagkakaan si Kara! Ako! Wala na ako. Malapay rin, di ka malaw. Nagilimutan sa nakulit eh. Nukot mo? Nukot maliit. Dahil natin walang puno. Yung buwan niya. Kasi kung hindi. Nakakabahan niya. Ayaw? Ayaw. Nasa ako ba? Ay, mag-nag-okay ba ko? Ayaw? Kabalo niya dyan ako. Mahalin naman sinangan niya ako. Nangyayon kaya ka. Mapansin mo ka. Look.
Eh, tama mo nga isuot to ano. Robot ka pa na. Sana ba ka? Dahil mo ginagawa. Yay. Yay. Dahil mo ginagawa. Ito daw. Ano natin? Ano na? Ano sa po? Ano ka muna sila nag-iipon ka? Sila dapat na tulong ko. Ano wala yung sila? Wala ka nang tulong.
Okay na kasi. Okay na kasi. Solid ka kasi. Ilan na ako may cake? Rosie, mana? So, wala ako dito nakabalik tayo na. Paano kung iba, ano na ba kung magayon na ba ako? Pabayain na. Ako ba, Spain? Ang nagawa ka ng bagay, ano? Iyo mananggot. Salat. Ito yung pangalan mo sa Roblox. Salat. J0503. J50503. Salat yung kulang mo. Iba man ako. Ibang ano ini, server ako. Ano yan? Ay. Magic na kasi. Jay! Mag-click ka na muna. Nasa mag-click ka. Ano ka nakakuha? Tulos di ano. Di sa likod mo. Print mo! Dali na! Tira na ka nga rin! Wala ko! Ano sa mo rin? Gulat daw, wala. Kain ka! Ano ba ako? Dali, abang wala kang gano'n. Ang hamon! Dali! Dali! Dali, sorry. Grabe na! Ako ka, ano lang ka? Dadamigling. Bullshit talaga. Buti pa agad ang nakuha. Pabayaan, pag-level ko. Pag-level 5 to, pag max ko, gagawin ka pa. Hello. So, ito, isa lang
ano mo na ano, orange, tapos may gulana. Ako di. Tawa na. Oo. Tapos, yan, nagpapasword lang kami ni Jay. Wala ako. Number ito, ano yung ano yan ang meron kami si Dalaw? Hindi ko na narap. Ika. Ano nga ni? Orange, tapos may gulana. Dis na orange, hindi ko wala na. Ano natin nga ito ba? Yan na lang, Froggy. Napilihan ako din. Sawan. Sawa. Yan po kaya. Dahil, yun nila na. Sino nag-iiyak mo din? Not now! Dapat ka mga... Wala. Lapa! Lapa ang bawas! Inaikon! Sumudi ka na yung doon! Milestone! Ikaw,
Yan, ano, lagyan pa yun. Mga napakan. Ano? Kala ko, hindi.
mo ako sa venue. David, sumalit mo kita, te. Natabil yun. Ano ba?
bibili, may 30 minutes. Ate! Ate! Tingnan mo, sobrang singay ko mag-aga. Tingnan mo. Kanina, ako nalite ako. Tawad na. Anak? Kamain na tayo. Ano sabi? Uy, dami.
Kaya na naman siya. Kaya ako nagsasabi.
Nagtatawag ng skin diyan. Baka na ko. Pero, no. Ano na, tama ano? Okay, Joy! Bakit? Nakakalasig ka na ganyan. Ako mukha ng tao. Kapag naman dito sa namin. Doon ito? Pero po, Ano? oh, Makakalik ka ba dyan? Kaya mo. Ano ba siya? May ano ka ba na si Jake? Oh! Kasi na! ako na rin ako. Patigil na. Ano yan? Ito. Dati pa hindi ba? Ano yan? Oh. Ay, ano?
sa Kasi nandun po ako. Ate, sa hindi de, yung in-person one. Ha? Bakit? Sa person one, gusto yung, ano man, Ano po yun ang kapapagpag mo, alam sana. Oo, talaga yung full-time ko. No, One point to five o one point. Paano yun natin ito ihalin ito? Sa'yo na pag-trade. Sa'yo pa, ano pa, di ba, magkano mag-crash? Wala na pa natin nawala ka. Yan talaga nagdiyo. Ayun, Daiman pala. Okay.
Ayan. Iba ba? Ilang tapos na lang. Ilang ano yun mo na pag
Kaya nakapagsibuti ka. So, ikaw, sa'yo. What, mahal? Hindi ko pa natin. Pero, dahil inano ko yun tapos, binastak mo sila sa template.
tama din. Dahil napuno. Tapos, ano pa? Yun nga yun.
Meron lang na.
Kabukas sila pinto. Saga. Saga. Ha? Ano na? Mga alas 7.
Tama.
Kain na lang dito. Nakapatalo na kayo. Meron pala itong order mo. Kailangan naman pong bakal na ano? Kailangan naman pong bakal na tinapay? Kailangan mo tinawan? Kulang baga. Tawag mo kung ano? Bakal na, nakabakal ako na gusto. Tingin dati binakal ko. Tama, rin. Tinapay? Dahil sila mo, yung bakal na tinapay. Ano yun? Pupunta dito. Hindi ko. Para ito yung tinapay. Wala na kinimit ko na. Pero sila bakal na ako kunay. Ano? Hindi ko binakal ko. Naman ko na ano? Esperte. Esperte ako. Wala ako. Esperte. Wala pa. Tapos so, kung tawag ka nga dyan, kailangan mo kung pangalan. Hindi sa pinisa. Wala ka baga. Kaya, huwag ito lang. Ano ko. Wala ano mo. Hindi tama sa dot. Hindi tama na kayo. Okay na yun. Okay na, baka nga. Balik ka. Balik ka? Hindi ko na ito patay mo. Tinawan ko pa. Ah!
At ito yung magpapakal na kailangan na yan. So, yun ang pagkukulit ito. Expected lang. Ha? Sabi ka nito ba yun? 59.50 lang. Hindi naman kami kape. Hindi naman matiglang kape. Open sa ano, Sa ano? sa, 1. sa two. Kaya maganda yun. Oh, Pili ko lang. oh, ano ito? Ano ito? Din mas ano, mata sa bata. Bigyan mo na rin yung ano, pagpili na sila. Diba? Report na sila.
Ganyan din ang bulo. Nakakapagod. Nagkakataon naman sa sarado. Madali lang ang isa. Hindi ko na. Malaw. Malaw lang. Bakit mo yan? Dahil naman nag-repack ng babae, ikaw naman na nakapag-binayanan nila ito. Ikaw naman, binayanan na. Ito ang ino. Ako na patawag sa tatlo ito. Akidyo sa raw. Kaya, okay ko na. Dahil man naman nakuha ka. Wala pa. Bigyan ko gusto. Kaya parang gusto mo sa likuhan ka. Dawag mo ang galing sa ibang taka. Ano ba naman natitin ng malaw? Yung tapos, wala, mas misaro. Kaya parang okay. Parang isang bulan, yun yung nakalimutan. Ano ba natitin ng malaw? Ha?
bawal. Puti ka! Ano ba yun? Sumil! Patlo ako! Kailan ka? Nalaw ka! Siguro ka, nakuha, ilaw! Ah! Masira ang doon ako! Ako naman sana.
Buti kang naglag. Awan ka lang nagsinunod ka rin. Awan ka lang break. Nasa cruise line. Napapansin. Ang ganda. Tawatan tayo ni Teacher Sharon na bumubuo.
Mother,
Ganyan. Ganyan. At sukal ba eh. Sugar, sugar. Saan? Pero po, baka yung po, pero po, siguro, Oo. Ay, umalik. Dali na.
Hindi nila gagawin na nagpadakamulat siya.
Tapos pag nag-iisa, ay pag nagbanding, hindi mo na
Ang bayad na lang. Para nag-break ko ng coffee.
pag-aaral ng diskondira. Ano yun? Ito pa nga yung matawa na kapatay na ako. Ewan ko kung ano. Baka nga din natin siya. Pa natin. Sabi niya pa. Kasali. Tapos kapag nag-ismo, gawin mo. Rinta ka ng pera. Oo. Uy! Uy! Naisip ko, kapag nagpapaulit, naisip ko sa bata, bilang hindi kang bilang pagsumat. Kaya, kapag hindi sa mga dana, sabi ko, wala kang mulo. Ito pala yung puti. Ano? Madalas, pag yung sa akin nagigisa ka ba tumitis yung na ano? Ala, mabila mong magkisay kami nag-aarabon. Mabila mong kami. Hindi yung may pupunta. Nakakako. Uy! Lemon, silver. Wow! Ano man daw po? Ano man daw po? Ano man sabi sa nagsabi ka kung ano ba ito?
Hindi na sila tulog yan. Mama, yan mga ni. Alis na. Namin na nila. Tulog ako. Paano yun mga Tulog kami dyan. Hindi nakalagay kasi mo. Ay, nakait na kayo. Hindi na naman. Hindi na daw, yan, yan, yan. Hindi mo na ibigay ang tanong. Ang pangalan ko. Balot ako na gano'n. Hindi nga, ito nga.
Oh,
Yung galing ako doon. Hindi ka lang nagtatanggol. Kasi tulog ko. Ano ba?
Parang, bay niya siya. Sige, sila ka, ba't tumataan? Ako, wala ko.
gawin mo nga, ito ba, kanina ko mga ano. Wala yung mahal ka. Sa period. Agad. Nakadaan, wala na ka. Tumawa nyo ngayon, bago. Maganda ka, may
Yo. Number 2.
Nabuhay pa yun, mga buo. Feeling yun, bibigyan ko parang ganda. Ano ba tapos ba? Pero wala kayo. Ha? Like, ito.
kayo? Baka mo sa... Ano? Iyak ka na ako? Pre! Ano na pre? Huwag ka na pre! Iman! Ikaw ba lang? Ano ba? Naubos mo ako, pinamagsik. Susundan mo nga, baka may shield na. Susundan mo nga. Oh my God, laki yan. Pakabot mo na sabi mo, 99%. Gagawin niyo ngayon, parang ano. Hello? Hindi ko pagkatuloy na namin sa gusto mo. Mga puruan ko. Hindi na, pwede kayo sa araw. Kadalawas. Ano ka ba?
Okay na lang, ano? Punta kahit natakdag kami sa pinakaw dyan, ano. Oh. Ayaw ko dilaw. Ligtas.
Diba, barit pag ano, barit.
Ito lang. Ano pa dyan? Oo, talikod na ako. Ay, ano ko kamay? Ito ko kamay. Sige na lang yan. Ano mo ko? Ito ko kayo nga. So, Baron. Oh, Baron. Ayaw mo pa na hindi makakuha. Bakit malinsin, ha? Gusto ko ay katulog. Kailangan. Ay, wala din ko. Agad. Pero may ako, sumagrabe sa kalaban. Bakit ka sa pira ko?
Bakit napadalan na lang? Nakalaman mo yun. Ito, bakit bakit? Lala. For the Wala.
Brad sa bago. Mga kumpada. Ang sport ka tayo ba? Yung bago. Hindi. Kinamihan. Ako ba ba? Ito mo. Ito mo. Mga klase. Mag-intra ka na sa Japan, Ran. Dati nito. Pero mo, pero dati na. Ganda nila yung isang grade sa Pero mag-sabi ka. o i-request ano, tapos na subject. Hindi ko ba, alam nga ng isa yung mga Pero na dito, bayo din.
kaya nga.
ibang kulay ng mga bata. Wala naman din eh. Kulot pa naman ang ulan. Daw.
Sabi ko, kaya,
Po ba?
Makalawa yan.